Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ara, 23 years old at mula dito sa Mandaluyong City. Sumulat ako para humingi ng payo. Naiinis po kasi ako sa kaibigan ko pero hindi ako sigurado kung dapat ba akong mainis sa kanya. Ganito po kasi. Nag-birthday po kamakailan ang nanay ko at para mapasaya siya, nagpagawa ako ng money cake sa kaibigan ko. Ilang buwan po akong nag-ipon at nang sapat na, pumila ako ng mahaba sa bangko para magpapalit ng bagong-bago, mabango at malulutong na 5,000 bills. Ipinadala ko sa kaibigan ko para mailagay niya sa money cake ni nanay. Sa wakas dumating na ang birthday ng nanay ko. Hindi lang ako, pati yung mga kapatid ko at kapitbahay namin ay excited sa money cake. Si nanay lang kasi ang hindi nakakaalam ng nakaabang na sorpresa para sa kanya. Pagkatapos hipa ni nanay ang birthday candle sa cake, sabay-sabay naming sinabi na marahan niyang hilahin ang topper. Nakatutok lahat ng cellphone kay nanay. Excited lahat na ma-video ang reaksyon niya. Hindi kami magkamayaw sa kakasigaw. Napakalaki ng ngiti ni nanay. Hinila ni nanay ang birthday topper pero walang nakakabit na pera sa dulo. Ala. Naisip ko baka naman nasa flower icing. Pinahugot ko kay nanay pero wala pa din. Tumulong na kaming lahat sa paghugot ng mga cake decors pero wala kaming perang nakita. Kahit habang kumakain ng cake, maingat kami dahil baka makain namin ng bills. Pero naubos na ang cake. Wala talaga. Ay. Pagkatapos ng selebrasyon, nag-message ako sa kaibigan ko at sinabing walang money sa money cake. Ang sabi daw niya, hindi daw talaga niya nilagay kasi bayad ko daw yon sa 5,000 utang ko last year. Patay tayo dyan. Hindi ako nakasagot. Aaminin ko, isang bayarin yon na matagal ko nang tinakbuhan. Naging multo pala ng nakaraan yung 5,000 pang sorpresa ko sana kay nanay. Hindi ko na po kinausap ang kaibigan ko simula noon. Masamang-masama po kasi ang loob ko. Kaya ang tanong ko po, tama po ba na sumama ang loob ko sa kanya? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at salamat din po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ara. Aray! Aray ko po, Ara! Alam mo, sa totoo lang, to be honest, because of the plot twist at the end, alam mo yung parang alam ko na kaagad na walang makikitang money. Oo. Ang sa akin naman inisip ko na baka kulang. Oo. Ako naman ang inisip ko parang hindi niya talaga nilagay kasi baka first time niyang
naka-encounter ng ganon. Or, nakagawa na siya ng ganon, pero yung rider, hindi inuwi yung cake. Di ba? Parang ganon. Ganon yung mga naisip ko. O nagkapalit ng cake or whatever. Or, baka naman makadumi yung pera. Yung mga ganyan. Hindi ko naisip na may utang ka. Hindi ko talaga naisip yung plot twist na yun. Kaya, bigla ko tuloy na gets kung ano yung pakiramdam mo ngayon na hindi mo tuloy alam kung sasama yung loob mo o hindi. Pero, well, I think kung negosyo naman kasi ng kaibigan mo yon and she's supposed to deliver a money cake, mali talaga siya dun sa part na yun. I mean, kung sa negosyo, 'di ba, dapat tatanggalin natin yung mga negative na feelings and we will just focus on delivering yung what is expected of us. Ganon talaga, parang tayo dito sa radyo, Jegs. Ang expected sa atin maging kengkoy tayo, maging kwela tayo, ganyan. Kung umiiyak man tayo katulad ko na iyakin, we have to make sure na yung pag-iyak na yan may kasamang ano pa rin. Pagpapatawa. Ayan, may humor pa rin. May humor pa din. Because that is expected of us. So para sa gumagawa ng cake at money cake yung ine-expect mula sa'yo, ang expectation naman talaga ay money cake ang i-deliver mo, 'di ba? So dun sa part na yun, dun medyo mali siya kasi negosyante siya at bilang negosyante, dapat i-deliver niya what is expected. Wait lang, Ara. Kaya lang, gusto ko sana itanong kung may mani ba yung may mani. Yung mani. Cake. Baka mani. Baka naisip niya mani. Baka Bisaya. Baka Bisaya. Or di naman kaya ang naisip ko kanina. Ang naisip ko pa kanina, baka naman yung 5,000 na dapat doon sa money cake, baka ginamit niya bilang ingredients kasi premium yung ginamit na ingredients. Ewan ko ba? Yun pala may utang. Pero ito nga sinasabi natin na consequences of our actions. Kasi ang binanggit mo kanina, Ara, ito yung utang mo na dati pa na tinakasan mo. Correct. So, yun dun sa pagtakas talaga na part, yun talaga yung makikita mong, okay, so this is your Carmi. Your Carmi Martin. Yan. So, Carmi Martin talaga siya. Yun talaga siya. Kaya nga alam naman ni Ara yun. Kaya hindi niya alam kung hindi niya alam tuloy kung dapat ba talaga siyang magtampo, magalit o hindi. Pero para sa akin, at least, Ara, one problem less na yan. Na kahit naharapin mo yung kaibigan mo, magkasalubong kayo somewhere, bayad ka na. Kasi imagine mo rin din yung stress na binigay mo doon sa kaibigan mo. Correct. Diba? Baka talagang lintik lang ang walang ganti talaga sa kanya. And siguro, hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan ng kaibigan mo sa stress niya, sa paniningil niya sa'yo, na ang intention mo ay tumakas lang. Correct. Ibig sabihin, pag tinakas talagang sin zone, yun, yung mga ganyan, yung paniningil, hindi mo talaga pinansin. At ito din yung sinasabi natin na malinaw na sinasabi nga ng Bible, di ba? Ang kasalanan mo, dama yung pamilya. Ayan, nadama yung nanay. Di ba? Di ba? Nadamay pa yung mga kapitbahay kasi, at yung mga kapatid, lahat. May ganyan pong may at ganyang hindi result. nagtatapos doon, baka chinichismis ka pa. Ng mga kapitbahay, sabi may money cake. Wala naman pala. Chinika lang tayo. Pero mali pa rin yung paraan, mali pa rin yung ginawa ng kaibigan mo. Mali pa rin din naman. Hindi mali pa rin yung paraan na ginawa niya. Pero in a way, naiintindihan din namin talaga siya. Kumbaga parang, ganun ha. May pa-cake, money cake ka pang nalalaman samantalang yung utang mo sa akin, hindi mo mabayad-bayaran. Correct. So kumbaga may ganun din siya. Gets din naman talaga natin siya. Pero ang importante na lang dito, quits na kayo nung kaibigan mo. Kung ngayon friendship over, well, ganun talaga. There are seasons in our lives. At tingin ko, kumbaga part to ng learnings mo, Ara. Yes. Ang bata mo pa 23 years old, marami ka pang matututunan at madadanasan. Correct. Ang maganda dito, at least at 23, alam mo na ang utang ay hindi dapat tinatakasan. At na-realize mo na ang
pera ay sometimes nagiging ugat ng pagiging pag-friendship over. Correct. So Oo. marami ka dapat na natutunan mula dito sa kwentong Ayan. ito. Oo. Kung yung sama ng loob mo tinatanong mo sa amin, normal lang na talagang sasama yung loob mo kasi yung expectation mo na mapasaya yung nanay mo pero wala. Correct. Oo. So normal lang din yan. naman yun. Entitled ka naman talaga dyan. Of course. Ano Kasi yan? pinangakuan ka rin din naman. Yes. Yun na. Kaya nga sinasabi ko dun sa una pa lang, mali din naman talaga yung paraan ng kaibigan mo. Diba? Ayan. Sana sinabi niya, sana nagsabi na lang siya. Oo. O hindi ko ilalagay. I mean, nagsabi beforehand para at least ikaw, Hindi ka nag-expect hindi na nag-expect at hindi mo na kwento splinok sa mga kapitbahay na itutok nyo lahat yung baka may nag-FB live pa dyan tapos tapos walang walang money na nahila, 'di ba? Well, ganun po talaga. Ayan. Pero I'm sure, Ara, darating yung panahon na magiging isang malutong na kwento na rin. At saka nakakatawa na lang siya. ayan. Nakakatawa na lang siya. Tapos hindi natin masasabi baka next time doon ka magkita pa rin kayo ng kaibigan mo, sa kanya ka pa rin magpagawa, 'di ba? Yung mga ganun, hindi natin masasabi. But Pag for now, money cake, hindi na nauso yan. Ang gawin mo, pag hila, may gold. ay yun. Di ba? Mayet de la Rosa Ayan. Fine Jewelry. Hindi At mo na least kailangan, kakaiba yun, correct, hindi mo na kailangan ubusin yung buong cake. Tama. Paghila mo kagad, earrings, gold. Ayan. gold agad. At nako, bongga yan kasi kapag ka ang nanay mo naubusan ng pera, Ayan. pwede niya pang isanla. Pwede masanla. Pwede niya pang ibalik ulit kay Mayet de la Rosa. Pwede niyo po bang bilhin ulit? Kasi Yun. meron si Mayet de la Rosa Fine Jewelry, they buy gold also Yung mga dati mong jewelry, pwede din nilang bilhin. Ayan, oo. Ay, pwede. Pwede Hindi na pala yun. uso money cake. Kasi, Wala na pala yung money cake. Kasi pag money cake, haba pa ng gagawin mo. Kung haba-haba ng pera, at least ito paghila mo, alahas. Alahas agad, diba? paghila mo, ganyan. Hindi, Hindi, may tsaka mga alam isang kilong alahas. Ay, taray, 1 kilo. Hindi. Tsaka, ka kagad nun, masasabi kagad, wow, may value. Oo. Ganyan. Pag money cake kasi, minsan kukutsain ka pa, ay, ang iksi lang nung money, Ayan, may mga ganyan. 5K lang. Oo. Tama. Pero ito, earrings agad. Oo. Alam mo kagad, per gram, 7,000 na. Diba? Ano ba ginagawa nila para humaba? Tigbe-20 na lang. Correct. Hanggang mapagod magbilang yung mga nanonood. Diba? Next time, jewelry cake. Ayan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!